Nakalagay din pala dito sa box niya guys na meron siyang apat na free na bobbin. Meron siyang free 1 needle. Meron, ito pala guys yung sample nung tahi nung ating sewing machine. So, maganda po siya. Ayan, okay naman. Hello guys, this is Donna and welcome back again to my YouTube channel. For today's vlog guys, I'm gonna show you what I purchased on Shopee. Mag-unboxing tayo and semi-tutorial video. Actually, hindi na siya unboxing guys kasi nga binuksan ko na siya kagabi para ma-disinfect ko yung item. Perfect itong item na ito para dun sa mga mahilig magtahi, gumawa ng mga DIY clothes at pati na din yung mga naboboard na sa bahay because of this pandemic. At kung hindi ka pa nagsusubscribe sa aking YouTube channel, click mo lang yung subscribe button dyan sa baba at i-click mo na din yung notification bell para ma-notify ka kung meron akong bagong video. So, without further ado, let's get started. Bye! Hello guys, I'm back. Ito na yung pinurchase ko na item from Shopee. This is a sewing machine with 2-speed control. Sewing machine with 2-speed control. So, it says here dun sa kanyang box. Ayan, kung makikita nyo, masyadong maliwanag. It sews all sorts of fabrics, sews sleeves, dual speed, and dual stitch. So, ito yung pwede mong gawin dito sa automatic sewing machine with 2-speed control. So, ito sinasaksak na lang siya. Yung kanyang product name, electric sewing machine. Nakikita nyo ba? Nakikita nyo ba guys? So, ayan. So, automatic thread rewind. It sews sleeves, classical straight line, double speed, tapos double thread. Tapos dito naman sa may isang side, so, nandito yung kanyang mga parameters. Yung weight niya is 1.5 kg. Sobrang gaan lang niya itong item na to. So, buksan na natin. So, eto na siya, guys. Yan. Super liit lang niya. Ayan. And color sky blue. So, ayan. Ganito lang. And meron na din siyang free na charger. Hindi mo na kailangan ng adapter. So, diretso saksak na. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. Actually, first time ko din siyang gamitin, pero pinag-aralan ko na siya kagabi. And this one, meron din siyang foot pedal. Sinasaksak din siya. Nakalagay din pala dito sa box niya guys, na meron siyang apat na free na bobbin. Meron siyang free 1 needle. Meron din siyang isang threader. At meron siyang isang foot pedal, yung pinakita ko kanina. So, ipapakita ko mamaya kung paano ito gamitin, itong automatic sewing machine with 2-speed control. So, ayun guys, ito pala yung kailangan nating mga malaman na basic parts nitong ating automatic sewing machine. So, dito unahin natin dito sa may side, nandito yung saksakan ng charger. And then, nandito naman sa baba is yung saksakan ng foot pedal, and then nandito yung winding bar, and then ito yung kanyang hand wheel, and dito naman yung kanyang switch on off, nandito yung low and high, nandito sa taas yung the bobbin of line, dito nilalagay yung sinulid, and then ito, pag nagwa-winding ka, ito yung tinatawag nating fixed line, and then ito naman yung needle bar, ito yung thread clamp piece, ito yung collecting pole, meron din siyang ilaw dito guys pag switch on siya. Tapos dito naman is the bobbin of bottom line, meron din siyang sinulid kagaya nung nandito. Ayan. And then ito yung kanyang presser foot, and nandito yung needles.
So ito, sa winding guys, ng thread, dito, i-press mo lang siya ng ganon. Ayan. I-turn mo lang siya. Hindi siya, so lalabas siyang ganyan. So ilagay lang natin to. I-lock natin. And then ilagay natin tong bobbin. Ilagay natin tong sinulid. So ilagay lang dito. Ilagay lang siya ng kaganyan. So, dapat pag nag-winding pala tayo ng thread, is dapat hindi muna naka-free lang itong sinulid dito sa may baba. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung anong gamit nito. So, ayan. Pag nag-winding kayo, dapat left and right dapat yung sinulid. So, ito na yung na-wind natin na sinulid, guys. Ayan. So, dito nakalagay na siya dati, guys. Hindi ko na siya tatanggalin kasi nga mahirap siyang tanggalin. Nakalock talaga siya. So, ito. So, ito yung sinulid natin. For example, tapos ka na dito. Dito ko na siya ilalagay. So, ayan. Shoot lang dito. And then, dito. And then, so, good to go na tayo. Kailangan mo lang i-press ito pababa, tapos pataas para umakyat yung sinulid doon sa may bobbin of bottom line. From this sewing machine, nakagawa ako ng DIY coordinates kagabi. Trinay ko na siya kagabi para alam ko kung paano siya gamitin.
Ayun nga guys, I'm back. The item is perfectly working well guys. Perfect siya. Kung meron tayong mga damit na butas-butas dun sa mga bahay-bahay natin, madali lang siyang gamitin. So, I hope you enjoy this video guys. And if you did enjoy, please give this video a big thumbs up. And please don't forget to subscribe. Be yourself and be happy. Bye!